wala pa siyang hindi namin napag-usapan the night before. Pero ano po ang Release your reaksyon ng statement. palasyo dahil may mga nadamay pong sibilyan, may pulis na namatay, meron pong senior citizen Siyempre, na namatay? ayaw natin yun. Yung mga NPS, kung gusto talaga nila magpag-usap, dapat tigilan na nila yung ginagawa nila. So when you do that, your sincerity is in question with respect to peace talks. So sa tingin niyo, sir, yung pangyayari na yun makaka-apekto po dun sa napipinto sana na muling pagbubukas ng pong formal peace negotiations? Let us see how it will affect the proposed peace talks.